What's up mga utol? What's up? Yeah! Mga utol, tingnan niyo to mga utol. Si Butir yan mga utol. Kumakain yan mga utol. So mga utol, ang gagawin natin ngayong araw na to mga utol is naubusan na kami ng mga stocks dito mga utol. Tingnan niyo mga utol. Walang kalaman-laman. Walang kalaman-laman na mga utol. Kawawa na ang mga utol ngayon. Ito sa baba. Wala na ring laman. So mga utol, mag-grocery kami ngayon. Kasama, syempre si Moder lang malakas. At si Army Boy. Si Army Boy. At nandito si Tolweds. Tolweds, sasama ka ba Tolweds? Walang magbabantay sa shop to. Bantay sa shop. Gusto ko sana sumama. Ibang klase. Magaling na kupal. I-interviewin natin si Tol Mark. Ano masasabi mo to? Ano masasabi mo sa gupit mo ngayon, Tol Mark? Sides up. Baglase yan mga utol. Officer yan ng ROTC mga utol. So mga utol, kita-kits na lang mamaya mga utol. Pagkatapos mag-brush ni Tol Mark, aalis na kami at let's go! So mga utol, may nakita pala ako dito sa Facebook mga utol na napaka-cute na bata. At isi-share natin sa inyo, alam mo naman. Ito mga utol, tingnan nyo itong batang ito mga tumatawa-tawa pa. Tingnan nyo itong mga utol. Yan utol. Like a boss. Balik na din. Good. Swimming yung batang bae. Ano masasabi mo ba? Magaling. Magaling. Magaling ang apo. Yawa. Tuwang-tuwa ang lola. So, mga tol, kita-kits na lang mamaya mga tol. Let's go! What's up? Punta na kami dun sa alam nyo na dating gawin mga tol. Sa storage. Talaga ni Ayla mga tol. Swimming pa yung tapat siya ito. Kita ko na live. Nakita ko naman talaga kanina talaga. Ganun na talaga. Kailangan mag-swimming na wala sa babida talaga. Iwan ko lang. Wala sa babida. Makikita natin sa Facebook tol ba? Parang malapit na yan tol. 3 months ata yun. Sabi ni Ate Rap. Kapalo na itong mag-ilipit sa Ayla. Galing na yun. Basta magaling mag-roll. Okay na yan, pwede na yan. Exercise mo na lang swimming ka. Para hindi sila piang wala ko lang. Tagalog siya, piang kapilay. Nagalaw nila yung mga aso nila. So, mga tol, sobrang silaw dito mga tol. Kids na lang sa storage namin mga tol. Salamat sa panonood. Hanggang sa ulit. Let's go! So mga tol, nandito na kami sa storage namin mga tol. Sobrang langit na labas mga tol. Tingnan yun. Ang ganda ng panahon. Teka lang mga tol, lalabas na yan. At i-shield mo tol. Alam mo na kung saan yan. Para si Gordja. Itin si Gordja. Hilmit na tol. Hilmit na tol. Mga tol, silaw na silaw dito. Ganda ng panahon mga tol. So mga tol, kita-kits na lang sa loob ng mall mga tol. Daming tao dito mga tol, nagkakahiya na naman. Di ba tol mo? Hindi na ako nahihiya tol. Sige tol, kuhakan nyo tala. Ganda na nga kita tol. Bagit. Bagyo tol. Bagyo dito tol. May bagyo.
Lari, bagyo ma? Oh, din. Kasi ang hangin ko. Mudir. Binagyo ng buhok ni Mudir. Binagyo ng buhok ni Mudir mga tol. Sipangan ma, bagyong auring. Tingnan nyo yung mga buhok. Sobrang lakas ng hangin mga tol. Sa mga tol. Kita-kits sa loob. Let's go. Mga tol. Nandito na kami sa mall mga tol. Ay, sa grocery pa lang mga tol. Teka lang mga tol. Daming tao mga tol. Try. Sulikta. Hindi, kunin mo yan. Mga tol, may challenge kami kay mama. Hakutin mo lang lahat ng gusto mo ma. Pero may twist. Ikaw magbabayad. May challenge kami kay mama mga tol. Walang time. Ma, may challenge kami sa'yo ma. Walang time limit to ma. Hakutin mo lang lahat gusto mo. Huwag ka na mahiya ma. Hakutin mo lang yan lahat. Sige ma, hakot lang ma. Challenge yan. Butter coconut. Ikwento mga tol, ikwento mga tol. Bakit coconut? Ikwento mga yan. Yung kaibig, yung si Cyrus ba, Cyrus? Ang basa niya na, basahan eh. Coconut. May barkada si Tulmark na yung pamangkin niya mga tol. Yung basa ng coconut. Look, panli no? Pampalakas ng buto ba? Daming tao. So mga tol. Sige ma. Challenge mo yan ma. Kutin mo yan lahat. Walang time limit yan tol. Hanggang sa makakaya mo ma. Mga tol. Ito na yung nabili namin mga tol. Sobrang dami na mga tol. Overload mga tol. Okay. Dami na sira-sira dito mga tol. Tolmark. Dami na yan Tolmark ah. Tirahin mo Tolmark. Sige na Tolmark. Ano bang ginagawa mo? Magaling kang kupal ka. Kuya tagaliko dito. So mga tol. Nakalit niya na si Mudir. Kita kits na naman mamaya. Sabi mo tol. Kakaiba. Ano masasabi mo ba? Sa ano? Sa challenge namin. Challenge. Ako rin babayad. Dami mo na nakakot mag. Kaiba kasi challenge na doon. Pero yung twist, ikaw pa rin magbabayad. Walang kwentang challenge yan. Walang kwentang challenge yan. Pag nandito na si ate mga utol, yung gagawin na namin yung challenge. Let's go. Yan mga utol. Ihatin niya sa sasakyan mga utol. At Mudir. Kita-kits sa sasakyan mga utol. Let's go. Mga utol, dito na kami sa labas. Sobrang hangin mga utol. Ganda talaga dito mga utol. Ayan mga utol. Nani mamang yawi? So mga utol. Hintay na namin si Mudir. Ayaw mata. Mayabbo mo. Skrasya kita na git. Ito mga utol. Snack natin mga utol. Ano masasabi mo tol? Kakaiba challenge yung ginawa natin. Kakaiba. Pag sinabi mo kung ano masasabi ko, kakaiba lang. Kakaiba lang talaga yan sa'yo tol. Wala nang iba? Wala na iba. Kakaiba lang? Basta kakaiba. Dahil walang iba. Ah, may tiray. May tiray. Dito na si Mudir mga tol. Guys. Yung nagatid sa amin guys. Naplatan. Naplatan yung nagatid sa amin guys. Naplatan. Ito ang mga batang to mga utol. Sila daw yung nagbabantay ng Sila na nagbabantay ng sasakyan dito. Sobrang hangin kasi. Sobrang hangin. Ano sa siya? Di ba? Wala na. Naigo ano sa kuwan. Hindi katawan sa ko. Sobrang saya kasi nila mga utol kasi binigyan ng tagpa 5,000 ni mama. 5,000 ba yan? Sa ano yung... Ano kasi tol, malakas yung hangin ba? Oo yan, napadpad siya ng padpad. Kawawa bata. Oo.
Sa anong tinitira mo dyan, tol? Wala ko to, nasa likod to. Rugby boy. Joke lang, tol. Ito, tol. First team mga tol. Ito mga tol. Sarap. Madilim na mga tol. Ang hangin kasi sa labas, baka mapadpad yung mga fries natin tol. Oh, dito lang tayo kain sa loob, tol. Ito pala yung pagkain namin mga tol. Dito corner. Let's go! Hindi pa na kami kakain ng kanin dito sa labas mga tol kasi kakakain lang namin. BBQ. Chili BBQ. Laki nito tol. Ito yung pinakamalaki tol, no? Tera tol. Tera. Hindi natin ito maubos. Ano to? 210. Sa mga di nakakaalam mga tol, paborito to ni Tol Wins. Kaya malaki na binili namin mga tol kasi titirahin to ni Tol Wins. Grabe hangin na. Hangin? Hangin? Sobrang hangin sa labas mga tol. Labas ng hangin mga tol. May bagyong pauling daw na paparating. Bagyong uring. Buti na lang Buti na lang walang ulan. nakapag-challenge tayo ngayon kasi may bagyo pala. Ano masasabi mo sa challenge namin ma? Oh, yung sabi mo. Alam ko, sobrang saya mo. Sabi mo nakakot. Asa saya? Saya mo, dami mong nakakot eh. Oo. Akala ko kayo ang mabayad. Wala. Hindi umabot ng $100 yung sahod namin. Kunti lang yung Diyos natin ito lang. Grabe bro. Okay na yan. Mga solid naman yung nanonood. Salamat sa mga solid yan. May na-call ko tol. Yung bibigyan tayo ng aso sana tol. Nag-comment siya ulit tol. Bigyan ka sana niya kami ng bully mga tol. Pero wala na kami malagyan sa aso. At nag-comment siya na ang last vlog namin. Welcome back. Bata, isda sa Isda sa mga nindot na yung isda. Flowerboard da. flowerboard, goldfish. Bisaya na siya. Napakabait na utol. Baka Bisaya nga yung bibigay sa atin ng mamabay. No? Wala kasing erator. Yung pump ba? Wala. Kita wala. Bubbles mga tol ba? Palaging brand ang sa amin. Palagi pang brand ko sa amin mga tol. Kaya, Baka naman Matay tayo mga isda. isda. Sayang lang. Mahal ka naman. Shoutout sa'yo tol. Alam mo na kung sino ka. Kaya kain tayo dito. Fries, sarap ito. Busog na ka tol. Hawakan mo tol. Kating gawin tayo mga tol. I-take out na tayo ng Jollibee. You can do it. Gabi na kasi ngayon. books na ko tol. Sobrang dami yan sa tol guys. Hindi na yung kakain ng rice. Ma, takpan mo. Kakapan na sana. Pan. Kakapan na. Batag na siya. So mga tol, papunta muna kami ng Jollibee mga tol. Mag-take out kami. Kita-kits doon. Let's go! Dito na tayo mga tol. Yan na tayo tol. Half na din kasi tayo. Malis na. So what's up mga tol? Nandito na yung order namin mga tol ng Jollibee. Mga otol. Pauwi na kami mga tol. Kita-kits sa bahay mga tol. Salamat sa panonood. Kain na naman. Mabot kayo dito. Salamat sa inyo mga tol. Let's go! So what's up mga tol? Nandito na kami sa bahay. Tolwins! Hoy! Tinitira mo na naman to Tolwins. Ang klase ka talaga Tolwins. Tolwins, ano masasabi mo Tolwins na challenge namin si mama doon sa ako challenge? Sabihin mo kakaiba. Ako challenge. Sabihin mo kakaiba. Kakaiba? Scripted yan tol ba? Ano masasabi mo tol? Na ako challenge tol. Pinahakot namin tol. Pinakot namin, sobrang dami tol, hinako tol. Ibang klase talaga. Maglasa na lang. Pero yung pagbayaran na to, siya pa rin nagbayad. Baliw. At ngayon, tinitira na ng mga otol ulit. Medyo tumitigas na mga tol. Di ba po ako nakaon?
Malyasi talaga mga utol natin dito. Tinitira. Pakita mo sa kanila tol, ano binili natin tol? Ito ang nabili namin lahat mga utol. 4 na karton lang ito mga utol. Mga utol. 4 na karton mga utol. Unboxing mo yan tol. So, ano? I-haul pa ba natin yan? O tapusin na natin to ngayon? Tapos ang boxing, kain na. Para matapos na lahat ng boxing. Tapos ang boxing na lang. Tapos ang boxing na lang daw mga utol. Kaya, salamat sa panonood mga utol. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam! Masasabi mo ma? O hindi ka ba nagpapasalamat sa amin? Kasi... Let's go! Natatawa ako. Yawa. Shoutout sa inyo lahat. Sana ay maligaya kayo sa bagong taon. Let's go!